Naman mo baga pagabuhay na. Buhay tundoy. Pinalang ko muna Langkong. So 32 ka butok, napiraman to niya, napiraman tiya nga tanan. Dakan wala. February 15. O damot order yan na para buwas. Ayla kay dog nga niya ko luto. Bagat nataya. Dog nga niya ko. Ayla. Damot ang iskalar. Mapasahing grado. 85. Di ka nga ni maka-85 ti mo grado. Ay tak-tak-tak-takkuhan. Tak-iskalar siya. May napaalawan. Oo. Tapos it pamilya. Tatagang bugas. Raura ka pa ito. Buga ka. Sura na lagbiril ngon. Ano? Alagat tayo. Alagat tayo ganing luto. Hindi rin lang kita nasabot. Alagat tayo. Alagat tayo ganing luto. Hindi rin lang kita nasabot. Tapos na simpa ko na ito na ipagpasahe. Ikanto na lato nito balo nito ni Batos. God is our provider. Good morning, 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 good morning. Today is March. Uy. March ano yan na? 23. Today is March 23, 2023. 2024. Time check. Anong oras? 6:20. 25. Di may dako no ni recollection. Payat yung recollection nagbabasol ito na. Main ka baga magpinanbasol tin mga sala ha. Oy. Oy, pasalamat kita kang kuan. Adi na. Oy, ay, ano, mano. Maupay nala. So nagkita kami, napakadihi kuan. Bitoy. Mano Bitoy? Oo. Ano ha, di lamay ha. Ay, nabad to. Oo, gindulong gud niya. Oo, gindulong gud niya nga diha balay. Pagpaambit ito niya baga sirin pa blessing kun hay mo. So nagatagay mo hin 200. Toy, oh, sige. Toy, thank you ha. More blessing hay mo giya pa, Toy. Okay, okay. Ano ha? Mamay kalano. Mano Bitoy, simple lang Mano Bitoy. Pero sirin pa dapat ko mabulig kaya makapalit na yan ka ng upat ka kilo nga bugas talon. So nootro ko ang nagpambithan pagpa-renew. Damo nga salamat. Dagang pa kami magupay nga panlawas. Umapaw pa siksik liglig, umaapaw nagnabiyaya para po sa inyong pamilya, mga mahal nyo sa buhay, maging ligtas sa anumang kapamahakan at lalong lalo na yung mga kalusugan. Oo. Daw mo nga salamat sa to. Labi na kan Bitoy, Mano Bitoy. Napakada kagabi. Napakada balay pagdulong hadto 200. May kalay to ha. Ang kuha ng Bible. Uy, recollection niyo. Warayad to nga Bible ha. Ha? Wala ka daw. Ako pat makuha. Very spoil. Okay, ano ba yun? Atay, ila. Mari ko kapiton. Good morning, attorney. Halugkog kami ni nanay. Kapot, malupad kita. 1, 2, 3. Oh. Mopay nga ka, anay. Welcome to my vlog. Ogilaw! Ogilaw! Pagito, ito na nahulog na. Buwan kayan kita. Naka-live, via satellite.
Okay na. Diri. May da ka mga anak ha, abroad. Sa Manila. Nagdili pa mati. Kung may da ka estudyante ha. Assumption. Nakilala kitong diri. Hino pa ini? Hino nga iday? Muna. Mag-friend kami ito. Mag-friend kami ni Krisya. Sa Facebook. Eh nakausa. Oo, nakausa. Ang sakaya nakit niya. Talo na no. Baka makaymang raw ko. Kada mula ilan ang pagana istorya. Oo, kumusta man mo baka pakabuhay na? Ano lang kong? Bugas-bugas. Ayan, nabaga na ka. Kung kaya na. Nakadeliver. Pero mati mo ito na-deliver. Oo. So 32 ka butok, napira man to niya, napira man tiyang atanan. Now 500. Paraglaray. Pero mati mo hata kay raliwat, timpasa. O duho 35. Entonces, nakaganan siya ira. Pag 25 to sa ira at balik giliwat. 20. Oo nga, magamag to na nestor yung salon. Nakanula. February 15. Yan na lang ay February. Ay, sima. Ha? Kita ko sa mga anak ko may kato ha. Oo. Nagbigay mo ko po nila ko. Bago na po niya nakakarawat at nahitabo pa. Nano? Nahitabo. Nahitabo. Sila, nanood to ni mong aram. Ha? Rosilia. Mana Rosilia. Gila, ay lagi ta pagturaw. Oo. Oo, gino ano, kay may datong sinisir yung mga trauma. So, amin talo ni Mana Rosalia, no? Kada yan, mananang kong kaliwat ito. Oo. Damot order yan na para buwas. Mantirak. Okay, baga mapaso ano kay Roman. Pero pag ininom lang tubig. Oo, pagkuhan na. Tubig la. Pero timbatos niya tanan. Lima-lima o gido ano. Okay, baga kaya ni mo to na ira. Pero baga may da nabulig ihap. May da nabulig ira. Kabataan, libre kasi Eskalar. pagkaon na. Magtalo na no. Lawad daw. Pero man. Ayla kay dog nga niya ko luto. Bagat nataya. Papriyas kita din nataya. Dog nga niya ko. Ayla. Damot ang scholar. Mapuko sa kay scholarship. Makakuha na ko mga
Dali direk na Rico. Oo. Ere takbo buhaton hiton. Mag-scholar nga ni. Kailang lan it estudyante mapasahing grado. Ere grado ta akon kay magsayop kala tignon tayo takon passing grade 85. Di ka nga ni maka-85 ti mo grado ay tak-tak-katakkuhan tak-iskalan diri kay pipinaskulaon ko lang ikaw tapos waray ni mo ipapakita nga paniguro Masira itong takanak ko daw. mo na di ba masing kung baka 85 it passing grade ura-ura di ka doon makapasar. Rumila po si Oo. Titiya kay Bikuan itong nabata. Ay natuwat Para may kuya kang balay. parang makunod kayo. Oo, ay laki. Paano dun tak mga puputusan? Scholarship. May napaalawan. Oo. Tapos it pamilya. Tatagang bugas. Raura ka pa iton. Buga ka. Sura na lagbiril ngon. Ano? Kaya nga niluluto ka. Alagat tayo ka. Alagat tayo ka niluto. Hindi rin lang kita nasabot. Oo. Ilang anak salya ha. Kuhan lang kita. Marang ito yung balay. Adi man din eh. Tapos nga simpa ko na ito na ipagpasahe. Ikanto na lang ito nito balo nito ni Batos. Okay lang. Ayaw, dire ako. Dire kairo. Importante. May din natin ginoo nga tatapuran. God is our provider. Sarot. Ala ko rin sa payan. Nasakay? Aw, dire. Aw, palo. Tala, sakay na lang ka mo igbaw. Eh, pag binagtason. Isa side. Alay. Sige, Di rin na kaya da. Ano ha, di na maya. Oo, di rin kaya ngayon. Pagka may sakay. Oo, di kaya. Oo. Hindi na lang. Pindot mo na imong sakyanan ka ng kamera. Oo. Sige, thank you ha. Okay. Salamat. Opo. Tanay. Tikain. Okay, sputin ka man yan ha. Ha? Hot na hot. Bado. Okay, hot na tak. Ngayon kaya na. Madami niya may tingit mga milyonarya.